Yung mga kabakal, no, tinatapalan niya ng ano, ng tape para hindi lumabas yung argon niya. Kasi may argon yan mga kabakal. Yan. Tapos lubungin niya ng argon yung ano eh, yung pag-welding niya. Ito yung inlet ng argon. Papasok yan dyan. Yan yung pressure ng argon nasa 10 or 5. Pagitan ng 5 at 10. Depend on thickness. It depends the thickness of stainless. This is our welder. Where are you from? Sri Lanka. Ayan. So ito yung blower niya para hindi mo masingot yung ano, yung argon gas. Kasi nakakasama sa kalusugan yung argon gas eh.